Hello guys, gawa tayo ng sukiyaki nabi. First, lagay tayo ng fish dashi. Mga 3 sachet powder. Ito yung hapunan namin guys, malamig na. Malamig na ang weather. And then, maglagay tayo ng soy sauce na may yung mensuyo. 5. 1, 2, 3, 4, 5 na ganito guys. And then, maglagay tayo ng soy sauce. Soy sauce 1, 2. Dalawa lang ganito guys. Yung ganun siya na color. Parang brown. Dark brown. Yan, okay na yan. Tapos maglagay tayo ng white sauce. White wine. Konti lang guys. Kasi aalat. Maglagay tayo sugar. Sugar. 1, 2, maliliit na spoon. 3, 4, 5. Mga 6 spoon na maliliit. Okay na yan guys. Tapos titikman. Haluin lang guys. Tapos guys, lagay natin yung matitigas. Yung lagay natin yan guys. Mamaya yung gulay na naman. Tapos maglagay tayo ng beef. Lagay natin yan guys. Kamayin lang natin. Malinis yung kamay ko. Kasi nag-uugas tayo ng plato today. Lagay natin tofu guys para yaki tofu. Para lalasa siya. Ayan. Yan guys. Yan. Uy. Yan guys. Lagay natin yung long onion. Ang guys, Chinese cabbage. Cabbage. Chinese cabbage. Yan guys. Malamig na kasi dito guys. Kaya mag tayo ng hot pot. Sukiyaki hot pot. Yan, palambutin lang yan guys. Tapos
Last guys is shiitake. Lagay natin yan dito banda. Yan guys. Favorite ko to isaw-saw sa ang sukiyaki nabe, kailangan maggamit ka ng itlog. Yung hilaw na itlog, nama. Tapos isaw-saw tong mga tofu, shiitake. Yan. Aksay. Yan lang guys. Thank you for like and share. Please subscribe, like and share. God bless.